Magandang araw. Ang tatalakayin ko ngayon ay ang migrations sa Laravel. At ito yung pag-create ng tables at fields sa database gamit yung Laravel CLI na artisan o yung PHP artisan. At start ko muna yung aking SAMP lamp start. Para sa PHP may admin mamaya. At open ko na rin yung Laravel project na ginawa ko, cd opt htdocs first app, at buksan ko na rin yung VS Code at medyo matagal ata siya sa first load. Okay, at sa last video ko pala nakagawa na ako ng database, kaya dito gagawin ko na yung migration file ko. At kasi nga gusto kong gumawa ng database table at fields. So let's say gusto kong close ko muna to. Itong mga default migrations lang to ng Laravel. Let's say gusto kong gumawa o mag-save ng listahan ng mga produkto. So, type ko lang dito sa terminal na php artisan make migration create underscore products table create equals products. Enter. So yung tinype ko na artisan command, kung ibig ko sabihin ito ay artisan command kasi nga may artisan siya. Kung gusto nyo talaga mag-Laravel, dapat maging familiar kayo dyan sa artisan command. At hindi naman kailangan kabisado lahat. Andiyan naman si Google tsaka yung napakagandang documentation ng Laravel. Pero kasi pag tinype ko yung PHP artisan, enter. Ayan, so andyan yung listahan ng mga available commands na pwedeng magamit. At kunwari yung ano ba yung ginawa ko? Make controller. So nandyan siya. At after pala ma-create ng migration files, makikita nyo yan dito sa so close ko to. Dito pala sa database tapos migrations. At kung wala dito, minimize natin to. Late kasi ng screen ko. Kung wala siya dito, pwede nyo pindutin itong refresh kasi minsan delayed yung VS Code. At yan, ito na siya. At medyo meron lang siyang prefix sa unahan. At timestamp lang naman siya. At kung itatanong nyo kung bakit, para halimbawa 10 na yung file dyan, 10 na yung ginawa natin, hindi malito si Laravel kung alin ba yung uunahin yung i-commit. So para doon yan. At yung laman ng migration files ay migration file dahil isa lang pala to. Meron siyang dalawang function, isang up tapos isang down. Yung up, yun yung pang migrate, which is i-commit niya sa database. At yung down naman, yung pang rollback or pagtanggal sa database. Sa loob ng up, meron ito yung create ng products, ito yung table name, tapos sa loob niya meron siyang ang tawag dito, dalawang default, ID tsaka timestamp. Kasi at tapos pala wala silang data type sa loob. Pag ganyan, ibig sabihin si Laravel na yung mag-handle ng data type niyan. So, sa Laravel version 7, clear ko lang muna to. PHP artisan -- version. Sa Laravel version 7, yung ID ay big integer at yung timestamp naman is dati pa to. Magiging value niyan sa database ay created at updated at.
So, pwede kong i-open yung documentation para i-check. Laravel documentation. At para ma-prove din yung sinasabi ko, tapos click ko to. Make sure na yung version ng ginagamit natin yung tinitingnan nating documentation. Tapos, search ko lang yung migration. Tapos, scroll down. Migration structure. Click ko to. Yung column methods. Tapos, eto. Yung available column types. At pasensya na pala, hindi ko na gaanong binasa kasi interesado lang naman ako dito sa column types. At ito nga yung ID. So, yan yung nandoon, yung table ID. At gagawa siya ng field na ID. At big integer yung kanyang data type, big increments. So, yan din yung primary key niya. At scroll down din ako dito sa baba hanggang mahanap ko si st timestamp. No, hindi. Timestamps kasi may S siya dito. Timestamps. At gagawa lang naman to ng nullable fields na created at to be exact, created underscore at and updated underscore at na nullable fields. Nullable fields. At syempre, kung gusto niyo mag-implement ang sarili niyo, pwede niyo i-delete yung dalawang nandito. Tapos, pwede kayong pumili dun sa Laravel documentation ng available na column types. So, make sure lang na meron tayong primary index. Pero ako, okay na ako sa dalawa na to. At gusto ko na lang mag-add ng ibang fields. So, babalik lang ako sa documentation. Tapos, ano bang kailangan ko? Kailangan ko ng string. So, copy ko to. Paste kasi yung product ko ay kailangan ko ng product name. So, okay na yan. At ito yung length ng string. So, 100 characters lang yung pwedeng i-accept ng ating field. Tapos, gusto ko ng price. Hindi. Float pala yon, letter F. Naka-alphabetical lang naman to. Float. So, copy ko yan. Balik ako dito. Tapos, ang hindi amount yung gusto kong pangalan ng field. Ang gusto kong pangalan niya ay price. Save. Tapos, kailangan ko rin ng gusto ko rin ng isa pang boolean field. Copy ko to. Tapos, i-paste ko doon. Tapos, is for sale. Tapos, kailangan ko rin ng integer. Dahil gusto kong maglagay ng available underscore stock. Save. Tapos, so far, yan lang naman yung gusto kong gawin. Kasi nga, test lang din naman to. Kaya konti lang yung fields na gusto kong idagdag or gusto kong ilagay. Pero marami pang available na nandito sa Laravel documentation kung iba yung kailangan nyo. Okay. So, ngayon, ready na akong i-commit yung database ko o yung table plus yung set of fields. At ano pa bang pwede kong gawin? Dito sa terminal, medyo nabablanko ako, pasensya na. Kailangan ko lang i-type yung PHP artisan tapos migrate. Kasi dito, pwede pa kayo mag-add ng properties katulad ng kung gusto niyo mag-add ng
Gawin ding nullable itong mga to, pwede yun. So actually pwede ko na rin ata siyang i-search. Nullable. Ito. So ibig sabihin lang ng nullable, pwedeng parang null value. Iba kasi yung null sa blanco. So para hindi siya required, pwede ko siyang lagyan ng nullable. Yan. At it's up to you na lang kung gusto niyo maglagay ng nullable o hindi. Pwede rin kasi maglagay ng mga ibang modifier. Kunwari ito default. Kung gusto niyo kunwari gusto niyo false yung default nito, hindi null, pwede rin yun. So, yun na nga, nandito na ako sa terminal, tapos na-ready ko na. Na-type ko na yung command. At ipipress ko na lang yung enter. At yan. So, gumawa na siya ng migration file. Hindi pala migration file. Kinumit niya na yung migration ko sa database. At i-open ko lang tong browser ko. Tapos punta ako sa localhost php myadmin. At yung database ko ay mytestdb. At ito na siya. Click ko lang tong structure. Ayan. At na-add naman siya ng tama. So, big integer, timestamp, var char or string na may 100. As price is for sale, tapos yung available stock, which is boolean. Hindi pala. Integer. I'm sorry. At dito nakalagay kung nullable siya. Or kung null, ito pala. Yung default niya is null. Ibig sabihin, pwedeng null values. Pasensya na hindi ko masyadong ma-explain yung null versus empty string. Kasi ang hirap niyang sambitin ba. At yan na yun, yung ating migrations. At ang ganda ng implementation ng migration sa Laravel. Or lahat naman in general. Kasi let's say na nasa isang team ka at nag-add ka ng bagong field. So, hindi na manual na idadump mo yung schema definition mo. Tapos, ibibigay mo sa iba para i-load nila. At dito, hahayaan na lang natin si Laravel na gumawa nun. At kung paano ginawa ni Laravel sa computer mo, sa PC mo, ganun din yung gagawin sa PC ng iba. So, given na same version kayo, syempre, same project lang yung ginagawa nyo. At bonus doon, meron pa tayong log history. So, bali dito sa video na to, dinaan ko lang yung migrations ng Laravel. At nag-provide lang din ako ng konting explanation hanggang sa makapag-create na nga ako ng database table at fields. At dito ko muna tatapusin yung video. Maraming salamat.